Josh Mojica Kangkong naging kamote chips. To those who follow me, believe in me, and build with me, I'm not here to play victim, I'm here to own it. At sinabi niya rito na pinakitaan nga siya ng show cause order. Wait, dapat niya bayaran. College gagawin na lang 3 years. So, babawasan natin yung college education from 4 years to 3 years. Ito, di ba mabalita ka na atin agad simulan ako nga pala si James Yapper para maganditang balita ka na sa Pilipinas. So simulan na natin muna kay Josh Mojica na kamakailan ay nasuspende ang kanyang lisensya dahil sa kanyang pinost na video ito. Nga, naka-Porsche! Oh, respect din sa loob ng LTO office ya. At nakita to na LTO at sinabi nila na sinuspend na nila yung lisensya ng driver. Pero we already suspended the driver's license of the identified driver for 90 days pending the result of the investigation. At sinabi nila na yung sports car ay inaalam na rin sino may-ari. So wala na silang pake kung anong klaseng sasakyan minamaneho, basta matuto pa rin pa tayong sumunod sa mga batas trapiko. At syempre maging example tayo kung tayo ay merong following na gawin ng tama. Ang kanyang violation ay nasa anti-distracted driving at being an improper person to operate a motor vehicle. So ang maximum penalty daw na pinibigay ay hanggang 3. So maaari na daw ma-revoke agad yung kanyang lisensya kasi may 3 violation na agad siya. Reckless driving, anti-distracted at itong improper person to operate a motor vehicle. Pero proper siya para gumawa ng mga kangkong chips. So alam mo yun, nakakalungkot lang kasi meron siya mga video din sa ibang bansa na nasa kotse rin siya. Hindi ko ito yung gusto niyang gawing parang makita siya syempre ng mga kabataan na pwede ka rin maging tulad nito kung makikinig sa akin na give credit where credit is due. Siya mismo bilang isang entrepreneur, bilang isang businessman, nagawa niya to at a young age. Kudos sa kanya, proud ako sa'yo. Pero syempre, tao lang din siya. Nagkakamali at itong ginawa niyang kamalian ay deserve niya na mangyari sa kanya to kasi in-upload pa niya sa social media. At ayun, naluto na ang kangkong chips at naglabas siya sa kanyang public statement. Sabi, to those who follow me, believe in me, and build with me, I'm not here to play victim, I'm here to own it. At sinabi niya rito na pinakitaan nga siya ng show cause order at wala siya excuses. Sinabi niya na kasalanan niya yun, take full responsibility. Nauo sila ako dito na hindi niya lagyan ng space to kasi nilagyan na niya ng space to before, pero okay lang, baka kailangan niya agad ilabas. So pinalala lang din sa mga bata na nanonood sa kanya tulad na sinabi ko kanina na ginagawa nga siyang gusto ko maging pagtanda. Syempre meron ka sports car, meron ka getong kayamanan at a young age, marami kang oras para gawin ng mga bagay na gusto mo. So sabi dito, don't copy my mistake, don't copy the driving, copy the mindset, copy the grind, copy the fact that I earned that car, not the way I held the phone inside it. Well, wag lang copy, adapt. I-adapt mo rin yung nakikita mo kay Josh Mojica. Kahit gawin mo yung ginagawa niya 1:1, magkaiba kayong tao at magkaiba rin ang timing nyo. Magkaiba rin ang mga sirkumstansya dadaan sa buhay nyo. Huwag nyo lang ikopya 1:1 lahat ng ginagawa niya. Eterno mo yan sa klase ng pagkatao mo at kung ano ang meron ka. Palay natin baka nagde-deliver lang siya ng kangkong chips sa iba pa mga bahay. Kaya kailangan nyo pakita na nasa sports car siya. Tandaan nyo na kahit magkano karaming pera mo, hindi nabibili ang common sense. Sana yung maging lesson sa kanya to moving forward. Kasi kahit na may i-revoke mo yung license niya, may driver yan, sigurado 110%. Hindi mo magugunaw yung mundo niya, pero ayun nga, may galos na yung lisensya mo. Sinabi nito yung kanyang accountability, yung kanyang growth, hindi siya perfecto, pero lang syempre kanyang kangkong chips yung nakaka-perfecto sa kanya. So at least may tutunan na tayo doon. So sabi niya doon na babackseat muna siya literal kasi di muna siya makapag-drive na ilang buwan at mukhang booking muna siya at sa kanyang driver. Uuwi na ako, kuya. Bayaran mo yan. Babayan na ako. Sila mo. Galigay. Wawa naman si kuya. Paano yung... Bayaran mo yan, kuya. Tinan mo yung damage, oh. Oh. Ano yan, gano'n na lang? Bilangga mo eh, dapat yan bayaran. Ang bumangga dyan eh. Yung motor ko ang bumangga. Baka labang kulit mo. Eh, sino ba driver ng motor mo, kuya? Ako, Baka si Josh? O, hindi ikaw ang bumangga. Ayup ka. Ay, sorry na. Mali ko yun. Tama, yung motor nga na yung bumangga, hindi ikaw. Kung ang na-revoke ay ang kanya natitirang dalawang brain cell. Kung kanina revoke ito, I invoke my right to self-incrimination. Magkikita tayo kasama ng motor ko sa loob ng korte. Sunod na balita, ito naman, may isang senator na nag-file ng 3-year college education bill. Tawag namin 3-year college education. So, babawasan natin yung college education from 4 years to 3 years. So essentially, tinatry niyang paliitin yung mga 4-year na college courses into 3 years. So sinabi niya dito na since nadagdagan na rin naman yung high school ng 2 years, bakit hindi na natin i-streamline na yung natutunan nila nung 2 years na yon ay ibabawas natin 1 year sa college. So basic math lang naman, madali lang. Ito yung tinatawag na 3-year College Education Act at sinasabi dito na para ma-empower yung CHED na i-allow ang flexibility for degree programs to be completed in not more than 3 academic years. So, pagpasok ng bata sa kolehiyo, ang kanyang
pag-aaralan ay yung kanyang major na, diretso na siya dun sa major. Yung mga general education subjects, ibababa sa senior high school. Kasi kung sabi nila masyado na raw kasi maraming general education ngayon at wala masyado sa internship level. So para mapaaga yung pagkatuto ng mga bagong sasalpak sa trabaho, babawasan na natin yung general education na yan, mas kailangan nila matutunan yung real world na application sa mga napag-aralan nila. So ito yung nanggaling daw sa Second Congressional Commission on Education's findings, which revealed that college programs in the Philippines are general education heavy and internship light. Ito yung sinabi ni Senator Gatchalian, when we added 2 more years in high school, we promised the people that years in college will be trimmed down. Maybe it's time to fulfill this promise. So, tinignan ko yung mga pros and cons ito. Ay, isa sa mga pros ito ay mapapabilis ang kita ng mga tao. Kasi, diba, karamihan sa ating mga mamamayan ay gusto nang makapagtrabaho kanilang mga anak na hindi investment para maiahon ang kanilang mga buhay. Hopefully, hindi lang anak ng kanilang mga magulang pero buhay nila in general. Syempre, kung mababawasan yung pag-aral nila, syempre, mga nagbabayad ng tuition yan, mababawasan din yung gagastusin nila para kumita. So, nabawasan na nga yung time bago ka kumita, nabawasan pa yung kailangan mo gastusin para sa tuition fee. At dahil gagraduate ka na agad, ito naman para sa mga taong gusto pa ng higher education, dahil 3 years na lang ang college, pwede na siya agad kumuha ng higher college attainment. So mga masters, mga PhDs, mga specialized programs, at mabilis na nila matatarget yung mga employment needed na mga skills. So kunyari, mga specialization sa iba't ibang sector ng mga industry na gusto nilang pasukin. Ngayon, ito naman tayo sa mga cons. So yung mga cons naman niya ay dahil mas maikli, baka hindi na tayo maging globally competitive. Kasi karamihan pa din ng mga bansa na ina-applyan natin, especially sa mga taong nag-abroad, ay 4-year course pa din. At pag nakita nila na ikaw ay galing sa isang 3-year course, iisipin nila na kulang ang iyong mga inaral para makapasok sa mga trabaho nila. Itong practice na ito ay ginagawa sa maraming bansa, especially sa Commonwealth countries like the United Kingdom, Canada, Australia. Isa pa dito, kakapatch update lang natin sa K-12. At baka dahil binawasan natin yung college, ay magkaroon na naman ng design problem at curriculum overhaul na naman ito para intindihin kung talagang gumagana ito. Kasi kakatry pa lang natin, hindi pa lahat ay nakaka-adapt dun sa K-12. Ayun, at dahil nga marami mga professional programs na kailangan mo ng boards, na kailangan ng extensive study, baka isipin ng mga mag-employ sa'yo ay kulang ang inaral mo o kulang ka pa sa hindi ka pa hinog, kumbaga, para sa kanilang mga trabaho. At baka mas mababa ang ibigay sa iyo ng mga sahod or baka hindi ka talaga nila kunin. At may papadala rin kaming research sa inyo, maybe within the day. In-update namin yung database ng K-12 countries sa buong mundo. Lumalabas, out of the 214 countries in the world, K-12 na, except for Singapore. Because ang Singapore, they practice what they call junior college. So sa tingin ko dito, parang pilim-pili. Mayroong mga kurso na magbe-benefit dito heavily at mayroong mga hindi. Siguro yung mga pinaka magbe-benefit dito ay yung mga tailored specific sa mga industry nila. Mga kailangan na ako mag-start, mag-specialize agad-agad. Hindi ko na kailangan malaman yung mga general studies na hindi ko na magagamit sa trabaho ko. Yung mga ganon, yun ang mga magbe-benefit kasi maaga sila makapag-start. Pero yung mga hindi masyado, mauunahan sila ng mga bansa o mga applicants na mayroong 4 years sa college. Baka ma-ostracize sila. Kung pag nagpipilian kayo ng grupo sa habu-habulan, iuhuli mo yung mga tao alam mong hindi magaling tumakbo. Yung mga ganon, parang mapipick sila out of the group. So, in other words, buong mundo ay K-12 na. No? So, in-update lang namin and we'll share with you our research later on. Kailangan lang pakita kung malaki epekto nito kasi marami tayong mga kababayan na nag-aaral at sineset up para magtrabaho abroad o at least kumita ng abroad kasi alam niyo naman papaano sa Pilipinas. So kailangan aralin nila yun. Hire me to unlock my full potential. Ito yung mga mababawasan yung kanilang applicant skills. Baka ganito ang mangyari pag 3 years lang ang kanilang college job application. Ayan na. Para maiwasan natin ang mga job scares. Sunod. Before pareho ba? Eto, meron tayong future engineer. Magaling. Hindi naman lang kailangan hukayin lahat yon kasi pag binungkal mo yan, magiging isang buong daanan na agad siya. Doon tapos natin mga balita yung naging linggo. Para sa James Yapper nga pala para magatindag balita sa mga Pilipino na mamaalam. Shoo!